Saan naman na, uy? Uy, nagpa-check up na ka, pre? Ha? Nagpa-check up na ka? Check-up pa yun. Gusto mo na yung pre. Gusto kita pa bukas ka check-up na tanong. Sus! Di ba, kaya kuhan ko ano? Saan naman po na? Grabe sa social media. Bukot kayo. Ngayon lang na presidente ba? Labanan na ng presidente. Hapit nila magpatay. Hindi lang dapat. Respeto mo na nilang kinsay butaran nila. Ay, di ka nang sig-away na sa social media. Silingan na ba eh. Hapit magtinigbasay. Kay tungod lang sa presidente ko no. Kabigyan ko ano rin, eleksyon na yun. Kita kung mapus-pus ba nga. Bisa kung saan pa pasikate. Dire, dagang ngayon, dire, dagang tao. At kagubuta. Ikaw. Kasama yung presidente ni mo, karong mabot eleksyon. Karong mabot eleksyon, pre, o gino, pre, nga, dili. Kuwatan nga, parte mo, trabaho sa gobyerno, pre. Sasala. Masala, pero aparan ako. Anang hindi lutaw. Mag-manage niya sa Pilipinas kung lutaw. Why, karong pumutok. Sa tuig na, pre. Ako? Butarahan ako ang presidente. Kanang presidente nga parihan ako. Kanang presidente nga parihan ako. Mo'y akong butaran. Presidente, parehan mo? Oo. Expesa na di makita. Kaya bubuka kayo. Kinala kakarang na. Namin ay tungtunganan. Butang skuhan ba, no? Oy, Pre! Sir, pre! Siksorya nga, presidente. Diba, pre? Dito ka karkar, pre. Hindi mo yung mo lang sa presidente kay mga hatag. Ikan ko sa balay, kaya inom ko ako rin isa. Gilaay ko eh. Nigawas ko. Mayo, Gawas ko sa mga presidente na, makakwarta ta anak. Ay, wala kayo sir. Ilang kuha na rin. Sa media. Sabi na rin, sir, pre! Huwag may paglingkod mo, May pagling. Commander. Ha? Di, sige mo, pagkat pagkuhan. Uy! Commander, nakawas ako. Pre! Ewan, pre, bagsing. Wapagay nanginit ang lubot. Wapagay nanginit ang lubot. Tawag na sawa. Tawag isa wala. Ay, ikapa ko nung likurado. Nainit no. Ano, nainit? Luya to, ni? Otro mo doon ka. Ako? Sos! Akong inday, pre. Akong asawa mo, pre. Taga-karkar, taga-tapal, pre. Kasa. Taga-tapal, taga-karkar, akong inday. Adlo ko din ako, eh. Luluhod din ako, eh. Ha? Pagluluhod! Ha? Sos! Diba, ako magludluhod. Oh! Magludluhod, lagi kay. Ato nag-away nyo, ato magkapasok nilang katre mo na magludluhod panangit sa Pababalitan, eh, pre. O dito sloko, hindi mo gawas. Dito sloko rin. Adlo ko to, akong inday, eh. Adlo ko to, akong inday. Kamu ba, kanang asawa niyo ko. Under man mo. Siguro, eh. Ang huya, naanak ko asawa na mo. Hadlok na yun. Adlo ko. Ako? Ikaw. Ako'y tigre sa mukha. Wow, wow. Ako'y tigre. Sure ka na? Oo. Kanang asawa na ko. Tapos, putang. Basta nagsika sa kumata na yun. Wala. Ibaw na na siya. Wala na. Hoy, paulit is balay. Ikaw ba? Naghapon ang uwan, naghapon sila yaka diri. Hindi pauli, be. Pauli, kaya dagan palaglabanan dito. Napay hugason dito ay. Kung ano tos mga ilaga dito, kayo wadyo ka nanghugas. Kasi may kakaut yung mga naimong kuhan. Okay, buhok. Aga, pre! Ikaw tigre ka. Ingon tigre. Tigre! Uli na ito eh. Uy! Uli na ito, kasi madamay mo rin. Uli na ito, eh. Ingon tigre. Magdagiyas tigre. Takiyan, eh. Ako sa dito, manong Uli na ito, kasi madamay mo rin. Oh! Wala na. Uli na ito, go. Oh. Ito na yun, mga under ka, ano? Under. Utulong sa kambuangan. Uli na, pre! Asan? Bao nga kayo bisita. Yawan. Yawan dito nas dalawang taon. May bisita ganin. Wala ko rin. Palabhon. Ano ba bitaw ko? Karun ka lang. BTB, Cebu, break it down.